Hi guys! Welcome to Jumbitech. Isa sa mga may mataas na sales this 2019 na smartphone, syempre walang iba kundi si INFINIX. Ngayon mag-unbox tayo at magre-review ng isa sa kanilang mga cellphone at ito nga si INFINIX S5. Disclaimer lang guys na itong unit na nire-review namin ngayon ay nagamit na namin for a couple of days kaya medyo may nabago na sa packaging niya pero overall almost same pa rin. Huwag natin patagalin pa, unbox na natin. So ito na ang box niya guys. Simple lang, syempre andyan yung pangalan ng brand at ng unit which is INFINIX S5. Andito rin yung punch hole camera niya at ang kanyang variant. Sa gilid merong S5 na nakalagay. At sa taas naman, another brand name. Sa likod nandito yung some specs ng unit which is memory, processor, display at maraming pang iba. Mamaya pag-usapan natin yan. Okay, open natin yung box. And upon opening the box, bubungad sa atin yung unit na may nakalagay ulit na specs. Pero step aside muna natin yan to check the other accessories sa loob. Buksan muna natin itong mini box. And as you can see, wala na dyan yung SIM ejector pin kasi nga nagamit na namin yung unit. Andito rin yung kanyang some paperworks like user manual or user guide and warranty card. Syempre, hindi mawawala dyan yung clear case. Andito rin ang kanyang charging brick at ang kanyang connector which is naka micro USB pa. Hindi pa siya type C guys. At ang kanyang free earphones. Okay, ito na yung unit guys. Tanggalin muna natin yung sticker niya sa likod. Gaya nga na nakikita nyo, sobrang ganda ng design niya guys. Sobrang ganda ng likod niya. Lalo na pag tinatamaan ito ng ilaw o ng liwanag. Mamaya check pa natin yan. So ito na yung closer look ni INFINIX S5 guys. And as you can see, hands down, ang ganda talaga ng grid design niya. Hindi siya halatang entry level phone guys dahil sa grid design niya sa likod. Sa likod, andito yung quad camera setup niya at ang 4 LED flash which is unique guys kasi karamihan sa mga LED flash ng mga smartphone ngayon ay dalawa lang but dito sa INFINIX S5 ay 4. Andyan din syempre yung kanyang fingerprint scanner. Sa baba naman, andyan ang kanyang headphone jack, microphone, micro USB at loudspeaker. Sa taas, wala tayong makikitang kahit ano. Sa harap naman, andyan ang kanyang punch hole camera. Sa gilid, andyan yung kanyang dual nano SIM tray with dedicated micro SD card slot na expandable for up to 256GB of memory card. Na-open ko na yung unit guys at habang sinisetup ko pa, ito muna yung quick specs niya. Si INFINIX S5 ay may 6GB of RAM with 128GB of phone memory and has a octa-core processor powered by MediaTek Helio P22 12nm and has a 2.2 GHz CPU. Sa OS naman, si INFINIX S5 ay may XOS Cheetah version 5.5.2 on top of Android 9. So ayun guys, nasetup ko na siya and as you can see, medyo dumilim ang paligid natin guys, syempre para mas makita natin ang screen display ni INFINIX S5. At ang masasabi ko lang sa OS ni INFINIX S5 guys, super smooth at sobrang linis. Isa nga pala sa best features ni INFINIX S5 is kaya niyang makadetect or makakonect sa 5G connection sa Wi-Fi, gaya na nakikita nyo ngayon sa screen. Okay, punta naman tayo sa display guys. Si INFINIX S5 ay may 6.6 inches Infinity O IPS LCD display with 720p by 1600 HD plus resolution. Yes guys, alam ko 720p lang siya, pero in fairness naman sa display ni INFINIX guys.
Kahit naka 720p resolution lang, sharp at vibrant pa rin ang colors. At sobrang ganda manood dito guys kasi nga meron itong 6.6 inches display. Syempre, mas malaking display, much better. Another best feature is game mode. Yes guys, merong game mode si INFINIX S5 which is very good news sa mga gamers out there. At ito nga pala ang gameplay sa Asphalt 9 ni INFINIX S5. Guys, Asphalt 9 yan. One of the heavy games yan sa Play Store. I-on ko din yung volume niya guys para marinig nyo kung okay ba yung sound quality ni INFINIX S5. Isiset agad natin siya guys sa high settings at tingnan natin kung kaya bang mag-run ng game. Yes guys, gaya na nakikita nyo, smooth ang run ng game. Paminsan-minsan merong frame drops pero most of the time, smooth siya. Syempre, di mawawala dyan ang Mobile Legends. Welcome to Mobile Legends! Guys, sa Asphalt 9, isiset din natin siya sa high settings at high frame rate mode on. Gaya na nakikita nyo guys, no lag, no frame drops, no stutters at all. Totally smooth ang ML sa INFINIX S5 guys. Sa battery naman, meron itong massive 4,000 mAh battery which is ayon sa INFINIX kaya nitong tumagal for up to 3 days sa normal usage. Okay guys, itetest na natin si INFINIX S5 sa charging. From its 44% of battery percentage, i-charge natin siya ng 30 minutes at tingnan natin kung ilan ang madadagdag sa kanyang battery. After 30 minutes of charging, from 44% of battery percentage, naging 62% siya guys. So, ibig sabihin, nadagdagan siya ng 18% after 30 minutes. Last but not the least, syempre, ang camera. Si INFINIX S5 ay may quad camera setup, 16 megapixel main shooter, 5 megapixel ultra wide, 2 megapixel macro camera, and last is low light sensor. Open natin ang camera ni INFINIX S5 guys. And as you can see, meron itong AI cam, video, beauty, bokeh, AR shots, and panorama. Sa video recording naman, ang INFINIX S5 ay kaya mag-shoot ng 1080p at 30 frames per second. Kaya rin mag-shoot ng video gamit ang ultra-wide at macro camera, which is good news guys sa mga merong quad camera setup. Ito nga pala ang mga sample pictures at videos na nakuhanan ko gamit ang INFINIX S5.
Sunday morning rain is falling. Dress and cover share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist to fit the mold that I am in. But things just get so crazy, living like it's hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it will lead me home to you. Then maybe I need. In darkness she is all I see. Come and rest your bones with me. Driving slow on Sunday morning, I never wanna leave. I never wanna leave. I never wanna leave. Punta naman tayo sa front camera. Si Infinix S5 ay may 32 megapixel front-facing camera na naka-punch hole design. At napansin ko lang din guys sa front camera ni Infinix S5, sa tuwing gagamitin nyo ang front camera niya, umiilaw yung paligid ng camera, which is very good guys. Bakit? Kasi dyan mas mabilis natin ma-identify ang front camera ni Infinix S5. Okay, so magkano ba si Infinix S5? Si Infinix S5 ay nagkakahalaga lang ng 7,999 pesos. So anong verdict natin sa Infinix S5 guys? Sulit ba siya sa price? Para sa amin, yes. Bakit? Guys, sa price point na yan, wala kayong mabibiling smartphone na may 6GB of RAM with 128GB of storage. Plus, meron pa siyang quad camera setup. And last, is naka-in-display front camera si Infinix S5. Please be informed na rin guys na mahal ang mga smartphones na may punch hole camera. But sa case ni Infinix S5, wala, na-break niya yung usapan in terms of punch hole camera. Kayo, sa tingin nyo, sulit ba si Infinix S5 sa price niya? Comment down below. Again, thank you. This is Jambi Tech. Stay tuned sa mga susunod pa naming unboxing and reviews ng mga smartphones. In darkness she is